Berjuda gumida ba si Jetnya tuh. Oh, buhaman dong. Halit tuh si Saba Manake. Ah, dalan ba dyan sa ngani? Lagi yan. Sa di ko na pahani dyan yan. Nagamos mo. So, kaya dyan natin si Saba. Isa daw siya? Tidak ASEAN. Ano sa mga nagalera lagi kurasa. Kuwasa naman pang babuha ko ito so. Kung sila yung daw nakiko, ano rin yung kanto? Kung sila yung daw mo siya, ano yung surat siya ilukok ko? Makanaro mo siya. Ang madaahan o ASEAN? Merong mga jet maragbuhat doon sa ugot. Wala rin na sila mga. Dang kuya sugot. Hindi meron ko. Kaya ako sa kanila. Oy, do.